Hey guys, it's me, your writer author, Ria. And for today's video is, bago again. It's another day, another book that we need to unbox. So, kararating yan siya. And guess what? This is the newest, what you call this? Bagong labas na libro. Yeah. The original price is 1950 or 1,950. But I only bought it for 150 pesos. Just the difference, diba? Ang galing. Talaga. Dapat na nalagay talaga tayo dyan. So, thank you Psicom Publishing. Palak talaga di na siya dadating. Kasi, ano yun guys, naulan. So, I'm expecting a delay sa delivery. But, tsaka ang tagal niya bago dumating kasi nag-stock siya sa ano sa to ship. Yun. So, without further ado, before we start, please like, share, subscribe, and click the notification bell for more upcoming updates or unboxing videos. Subscribe. So, yeah. Open na. Buksan natin. You know, guys, yung naaalala nyo, napararunan ko yung part 1 nito sa giveaway. And, doon nagsimula yung, pagkakolect ko ng libro. So, ano to? Wait, what's to? Ito din yung pinambalot nila. So, kung nakuhulaan nyo, ayan po yung binili ko. Ito yung laman. Shit. So, yeah. Stranded kami sa ulan. Oh. So, yeah. Because we got ordered to kunin na natin tong book. Huwag na tayong patumpik-tumpik ka. Alam mo, believe talaga ako sa Psicom kasi yung mga hindi nakakapasa ng mga pages is ginagawa nilang pambalot for safety ng books. So, yeah. So proud. Ayun nga pala guys, sabay-sabay tayo punta-punta din tayo sa event nila. Pag nagkataon pag wala ng ulan. No. So, yeah. Here it is! Ang ganda! Wait, I'm matching free book kasi parang nayupi. Yan. Sa packaging siguro or sa katagalan. Yan na siya. So, as you can see, nandito po yung part 1 niya. Wait, let me get it. Ayan po, oh. Part 1 and part 2. O, diba? Complete na yung collection ko. I don't know if may part 3 pa kasi hindi ko pa nababasa. But, yeah. Look, I have those too. Ang ganda, no? Ayan. Ang ganda. Part 1 and part 2. So, yeah. Thank you again sa nag-donate nito sa akin. Dahil sa'yo, yeah. Nagsunod-sunod yung gastos ko. Thank you. Yun lang naman po guys. Please like, share, subscribe, and click the notification bell for more upcoming videos. And subscribe for more. Bye! Abangan nyo nga pala guys yung vlog ko about sa sa Army Fest. Kasi madami nag-request nun kung bakit ako naka-handbook. So mga hindi po nakakalam, yeah. Antayin niyan. Mauuna yan ma-upload kasi di pa. I swear. Kasi sipagin ako i-upload yun. So, yan. Toodles. Shrimp.